Hey guys, it's me Joanna. Welcome to my channel. And today we're going to cook salt and pepper shrimp. Ito na yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng cornstarch, half a cup, at 2 kutsara ng harina. Nilagyan natin ng konting asin at saka ng paminta. Tapos meron tayo dito ng luya, bawang. Meron tayong bell pepper. Naglagay din ako ng jalapeno, yung green, para magkaroon siya ng anghang because we prefer spicy with this kind of recipe. Meron tayong onions, sibuyas, shallots, murang sibuyas for garnish. Tapos, the most important thing, we have the salt, the pepper, pamintang durog. Actually, buo siya na dinurog ko. Ito kasi yung main seasoning sa ating salt and pepper shrimp. Tapos naglagay din ako ng chili powder, which is optional. So I personally like the chili powder kasi wala akong siling labuyo. So if you have the siling labuyo, much better. Tapos meron tayo dito yung ating shrimp. So, ang una natin gagawin is piprituhin natin yung ating hipon na binalot natin sa cornstarch, sa pinaghalong cornstarch, harina at asin. Lulutuin lang natin sila ng good for like 2 minutes. Hindi natin ito pwedeng i-overcook kasi hindi siya magiging masarap. Hindi maganda ang pag-overcook ng shrimp kasi it's not gonna be the same taste. So once na naging pinkish na siya or let's say orangey, hahanguin na natin siya. At ilalagay lang natin siya sa plate na may hot towel, tissue, whatever is available para i-absorb na yung konting mantika. Ito yung isa sa mga paborito kong recipe. Paborito rin siya ng mga bisita ko na dumadalaw sa amin dito, lalo na yung mother-in-law ko. Kasi yung mother-in-law ko masyado siyang maselan sa pagkain. So, paborito niya to. Kaya, I believe na magugustuhan niyo rin tong recipe na to. Anyway, sa Pilipinas, marami tayong iba't ibang uri ng recipe. Ng shrimp recipe, meron tayong ginataan, meron tayong sinigang, nilasing, halabos, camarón rebusado. So, kung gusto niyo ng bagong recipe, actually hindi siya bago, marami na rin nagsiserve ng ganitong recipe sa Pilipinas, sa mga restaurants. But, I just want to show you my own version. Para naman na-share ko sa inyo kung ano yung aking mga madalas na niluluto dito sa bahay. Hamuin natin siya. So, after nating prituhin yung ating hipon, dito siya, igigisa na natin yung ibang ingredients. So, lalagyan natin yung luya. I don't know, lagi kong inuuna yung luya. But it depends kung ano yung gusto nyo. Pwede namang unahin yung bawang or yung onions. Pwede naman natin siyang pagsabayin lahat. As long as igisa natin siya ng mabuti. Lagyan natin yung bawang.
palakasan lang natin ng konti yung ating kalan. Hindi ko na pinalit yung aking kawali. Nagkisa ako sa same kawali na pinagprituhan natin kasi sinesave ko yung crumbs. Ito yung pinaka gusto ko sa salt and pepper shrimp, yung crumbs niya. Kasi crumbs pa lang ang ulam na. Mugmoging Kapampangan sa Tagalog is, hindi ako sumumo yata. Sorry. Mugmog. Basta yung mugmog. Mugmog pa lang ulam na. So, igisa lang natin siya. Puti. Antayin lang natin medyo mag-brown yung ating sibuyas. Dagdagan natin siya ng konting oil. Yan. Ilang natin siya ng haluin. Hanggang sa maghalo yan. Naaamoy ko na siya, so Tom Jones na ako. Nagsaing na rin ako para diretso kain na. So, ilalagay natin next yung ating pepper. Haluin lang natin ito ng mabuti. Yung authentic na salt and pepper shrimp na natikman ko na rin sa ibang restaurant, wala siyang bell pepper. So, it's like more on garlic and onion lang siya. But, the reason why I made my own version is gusto ko kasi makulay. See? Mas makulay siya. Then after that, ilalagay na natin yung ating shrimp. So, medyo malaki yung hipon natin ngayon. It's like maybe, hindi ko alam kung may, I'm not sure because I didn't check yung pack niya. Siguro mahigit 1 kg ang hipon na to. So, you could adjust the ingredients anyway according to the quantity of shrimp na lulutuin nyo. Okay, lagay lang natin siya. Haluin lang natin yung ating hipon. Haluin natin yung ating hipon at ang ating ingredients. Dito na natin siya. Ganda ng kulay. Colorful. Sarap. Siguro, ilutuin lang natin siya with the shrimp ng mga another 5 minutes pa. Para medyo maging crunchy-crunchy sa ilalim. Yun yung mugmog, yung crumbs na pinaka-paborito ko. Tapos, ilalagay na natin yung ating final
recado, which is the paminta, the chili powder, and the asin. Yan. Manyaman ini. Paparas, yan. Gusto ko yung umaapoy yung gusto ko sa anghang. Yes. Spicy. Haluin lang natin siya. Igogo. Yung kapampangan. Igogo. Igogo tayo. Bango. Tom Jones. Bet na bet ko tong recipe na to. Nung niluto ko to once sa Pilipinas, paglapag pa lang niya sa lamesa, hindi ko na nakita ni Anino. Sa kapatid ko pa lang at kay Mike. Isang palangga ng hipon, kulang pa. So, ready na siya. Pwede na natin siyang hanguin at lapisin. So, ready na ang ating salt and pepper shrimp. Siyempre, pag may cooking, may tikiman. Let's see. Hindi ko tinatapon basta-basta yung balat dahil ninumusmus ko pa siya. See? Sarap.